What is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan naman. Bruh. So for today's vlog is gagala na naman tayo sa isang magandang lugar dito sa Cebu. If you're new to my channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. Enjoy watching. For as long as I live and as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. So for today's vlog, wala muna tayong katarantaduhan na gagawin. Ngayon, itutour ko kayo at gagalan na naman tayo sa National Museum ng Cebu. So, Cebu Museum talaga ang tawag dito, pero isa itong National Museum ng Pilipinas. So, pupunta tayo ngayon sa Cebu Museum. Dan dito natin makikita ang mga history ng Cebu, kung paano ito ipinaglaban ng Espanya, at saka yung mga importanteng tao, importanteng mga bagay na na-discover ng mga Cebuano dito sa Cebu na mga artifact. So, let's go in 3. So, tingnan nyo na lang and enjoy sa aking video na pagtutur ko sa inyo ngayon. So, in 3, 2, 1, see you sa ang montage. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. There's something right about tonight. I come alive inside your eyes. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something